nakakita po siya ng isang signboard. At doon po sa signboard, nakakita po niya, Church on the Grill. No? Church on the Grill. So siya po ay naging curious about that. Pumasok po siya sa loob ng building. No? Lo and behold, it was a steakhouse. No? So, since nasa loob na ho siya, order ho siya ng premium steak. And in fairness, according to this guy, it was delicious. Pero he couldn't help but ask the waiter. Tinanong po niya yung waiter, why is it the name of your steakhouse is Church on a Grill? Bakit yun ang pangalan? Well, sabi ng waiter, dati kasi, we used to be a church. Sabi niya. In fact, I am the pastor. No? Back then. So one time, nagkaroon kami ng fundraising. So we decided to sell steaks. No? Benta kami ng mga steaks. And it was so successful. No? Talagang daming nagpunta, daming bumili. So we decided to close the church and we continue with the steakhouse. Alam nyo, there's nothing wrong with fundraising, no? Yes. And there's nothing wrong with selling steak, okay? But there is something wrong once a church loses her focus. Pwede yan, no? Yun may problema. Kaya nakakalungkot na umabot sa ganito, no? Hindi ko naman nakikita sa sarili ko maging waiter. But anyway, well, it happened. Siguro, nangyayari to sa buhay ng isang tao, o maging sa buhay ng simbahan, maybe because of, sabihin natin, lack of vision. No? Walang focus. Or, during the time, maybe, yung challenges na hinaharap nila is too great to confront. But I believe, as followers of Jesus, if we truly say na ako ay follower ni Lord, that even in the midst of many challenges, kahit tayo po yung marap sa mga paghamon. Amen. And even as we face, sabihin natin the greatest test sa buhay natin as a church, no? I believe we must stand firm. Amen. Matili para tayong nakatindig. So tonight, let me share to you, the Lord led me, the topic about standing firm. Sabi mo sa katabi mo, nakatayo ka pa rin pa ba kay Lord? Nakatayo ka pa rin ba? Sabi mo, sagot ka, nakaupo ako. Okay, we need to stand firm, no? Regardless of, sabihin natin, situation that you're in today, or maybe in the coming days, you know, how to stand firm? Paano ba tayo titindig kay Lord? No? Yung talagang sa kabila ng lahat, maninindigan ka para kay Lord. Dapat ganun no? Yung ano man ang mangyari, no? Sa bandang huli, kakampi ko pa rin si Lord at para ako kay Lord. Diba? Ganun no? Dapat ganun tayo no? Sabi mo nga sa katabi mo, naninindigan ka ba kay Lord? Naninindigan ka ba kay Lord? Diba? Ganun dapat, naninindigan tayo. Tumitindig tayo kay Lord, no? At kung ikaw ay, if we want to stand firm, no? O manindigan kay Lord, there are two things that we would like to study, no? In the book of Corinthians, 2 Corinthians, let me read that passage. 1 Corinthians 15:5-15. Sabi doon, therefore, my dear brothers and sisters, remain strong in the Lord. Strong in the faith. Don't let anything move you. Always give yourselves completely to the work of the Lord, because you belong to the Lord and you know that your work is not worthless. Sa ibang version, that your work in the Lord or your labor in the Lord is not in vain. Ang ating gawain sa Diyos ay hindi sayang, sabi naman. So two things na we want to
learn from this passage, no? About standing firm o yung paninindigan kay Lord. Number one, okay, if we want to stand firm, it requires steadfastness in our devotion. So, or yung pagiging loyal sa ating devotion kay Lord, no? Yung pagiging tapat, okay? Ang sabi doon sa word, yung first verse, therefore, my dear brothers and sisters, remain strong in faith. Let anything move you. Yung word na therefore, madalas, ginagamit ito, di ba? It's a transition word, right? Yung, the moment na ginamit mo yung word na therefore, di ba, you are already concluding. Di ba? Kasi, you have gathered the facts. You have gathered, or you have established the facts. Okay? And since na-gather mo na, ngayon, nagko-conclude ka na kung ano yung gagawin mo next, right? Kaya, therefore, di ba? Okay? Nag-gets natin yun, no? So, dito, Paul was using this word therefore. Ibig sabihin, he has already gathered the facts or he has already established the fact doon sa previous verses. Alam nyo, ang 1 Corinthians 15, yan po ay resurrection chapter. Okay? It's a resurrection chapter that tells us na because Jesus has resurrected, alala niya, di ba? Namatay siya, but on the third day, He rose up, di ba? To prove na talagang He is not a liar, but He is truly God, no? And because of that resurrection, talagang pinakita niya na mayroong pag-asang nag-aabang sa ating lahat. In fact, that's verse 50, no? This is verse, okay? This is verse 58, okay? Yung verse 56, no? Ang sabi sa verse 56, hindi ko sinulat dyan, ito sabi, no? For sin is the sting that results in death, and the law gives sin its power. But thank God, listen to this, He gives us victory over sin and death through our Lord Jesus Christ. So he was saying, because of that resurrection, alam niyo ang resurrection ni Jesus, ang tawag nila dyan, that's the capstone of the gospel. Yan talaga nagpatunay na si Lord totoong Diyos, no? So, he was telling us in verse 57, sabi doon, na but thank God, He gives us victory over sin and death through our Lord Jesus Christ. So, He was telling us here, since God has given us victory, there is the assurance of victory. There is the assurance of hope. There is the assurance of peace. Sabi niya. There is the assurance of destiny. Sabi ni Paul. Therefore, sabi ni Paul, my dear brothers and sisters, remain strong in faith. Amen. Kahit may problema ngayon, baga, kahit nawawalan ka ng pag-asa, sabi ni Paul, may assurance of victory. Kaya sabi niya, stand firm, be steadfast, manatili ka lang kay Lord. No? Kasi may kasiguruhan ng victory. Sa situation mo ngayon, may siguradong may magandang mangyayari. Amen. No? Kaya sabi niya, steadfast, remain strong in the Lord. Ito yung testimony niya, no? Ni Effie. Islang ka pa naman sa pero si Kenneth was really glad. Sabi ko, bigyan mo ng spotlight. Di ba, gandang testimony? Sino ba ang mag-hire na papalit-palit ang trabaho? Kasi kung employer ka, titignan mo dyan, may problema tong empleyado. Kasi you've been changing jobs for within a year. Pero hindi eh. Pwede na nga siyang umuwi nun eh. But he remains steadfast. Amen. Hindi niya na-miss yung blessing. Amen. And of course, again, dumaan din naman siya sa mga times na talagang you are being tested. And I do not know, maybe to some of us here, ganun din kayo. Parang hindi mo na makita ang bukas. Diba? Parang ang labo, hindi mo na mabasa.
Baka malabo talaga mata mo. Di ba? But what he was saying here, church, is that there is the assurance of victory. But alam nyo, there are things in life that move us. Dito, binabanggit nga sa atin na talagang let nothing move you. Okay? Pero may mga bagay talaga sa mundo that move all of us. Number one, no, whether we like it or not, problem move us. Amen? Sino ba sa atin dito ang hindi naapektuhan kapag may problema? Sabihin nyo nga. Diba? Lumapit nga sa akin the other week. Sabi niya, Pastor, tagal din na sa trabaho niya, tapos biglang mawawala. Akin na sweldo niya. Akin na sweldo niya. So, maapektuhan tayo kahit sino eh. No? And if problem will hit us, we will all somehow maapektuhan tayo. Talagang at first we will be shaken. Lalo-lalo na kung nakikita mo na maayos naman ang career mo dito for the past years, tapos biglang nagtatanggalan, and then all of a sudden, isa ka sa mga matatanggal. Diba? Kaya nga lagi kong binabanggit, tandaan natin, wala sa trabaho ang security nyo. Amen. Na kay Lord lang. Amen. Yung mga nasishake na ganyan, talagang you have put everything. Even your hope and your future to your job. No? So pag nangyari talaga yun, you will easily be shaken, maapektuhan ka. No? So, dito parang napapansin nyo ba na kapag ikaw ay tumatagal sa trabaho, talagang pilitan kang aalisin kasi nga kukuha sila ng bago. No? Lumalaki na kasi yung separation pay mo, gratuity mo. So, sa kanila, they would choose to pay you today rather than giving you a bigger separation pay later on. No? So, mas kukuha sila ng mga bago, mga bata. So, yun, nangyayari rin sa Pilipinas yan eh. Yung mga tatagal doon na for several years ago, work o offer ng early retirement. So, ang ganda. Bakit? Kukuha sila ng bago, mas murang bayad, at mas bata. So, strategy yan ng mga empleyado, ng mga employers. No? At dito, hindi nagkakapareho yun. Kaya kung matagal-tagal ka na dyan, huwag kang maging sabihin nating kumpiyansa. No, ako, tagal na ako dito, hindi ako tatanggal. Sandali, pwede alisin ni Lord yan anytime. Diba? Kasi gusto niya, sa Kanya tayo magtiwala. Amen. Hindi sa tao. Ano yun? Kasi pag nagtiwala tayo sa tao, people will hurt us. Problem. When it comes, di ba? Yan na yun. No? So, nandami ko nakikita post ngayon, no? Gaganda ng mga post nyo, no? Sahod na. My sahod is coming. But my payment is showing. It's now showing. Parang dumaan lang, no? Dami pa eh. Hindi ko natingnan kanina. Hindi ko na mga ganito post. Nangangamba tayo, no? So, all of us, di ba? If there is one thing that move us in life, problem. Di ba? Ano pa? Siyempre, people, no? Whether we like it or not, there are people na will also affect us. Natitisod tayo dahil sa buhay ng mga tao ito. You lose hope every time you see the face of this person. Pag nakita mo parang naubusan na yung pag-asa. Parang wala na pag-asa po. Bakit? Kasi wala ka na marinig na maganda sa kanya. Lahat na lang, every time magkikita, nagko-complain. Diba? So naapektuhan ka. At may mga tao rin, mga sabihin nating mga VIP. Ano yung VIP?
Yung mga friend niya ng VIP, di ba? Hindi very important person, but bad influence person. Hindi mo katabi mo, VIP pa yan. Yung mga somebody that will pull you away from the Lord. Diba? Mga bad influencers. No? Ikaw naman, sige ka lang ng sige kasi ayaw masira yung relasyon mo sa kaibigan. So, nagko-compromise ka na tuloy. No? Kaya nangyari, affected ka. And these people, di mo alam, has moved your faith. No? Pero yan yung mga tao nag-i-invite sa'yo dito. Yan yung mga tunay na kaibigan. Amen. Yan yung mga tao nagpapalapit sa'yo sa Diyos. Diba? Kung sino man nag-invite sa'yo sa church, ibig sabihin yung mga tao nagmamahal sa'yo. Yan ang mga taong gustong mapalapit kayo kay Lord. Amen? Di ba? So, sige, okay sabihin na libre mo ako. 7-Eleven dito. Dyan. So, people, no? Whether we like it or not, talaga may mga ganitong tao. Either family member mo, kasama mo sa flat, boss mo, yan, yung mga taong yan na nakaka-apekto sa atin. No? So, problem, people, and alam nyo, may isa pa, yung pleasures. Worldly pleasures. Yan yung mga bagay na sabihin natin, nagiging materialistic tayo dahil ito ang nagpapalayo sa atin sa Diyos. No? Dahil masyado ka ng maganda na ang kita mo sa Dubai, you're earning well, your income is good. No? So, may mga bagay na gusto mo talagang magkaroon. No? At hindi mo alam, hindi naman masama yun. Sabi ko, no? As long as pangangailangan mo yun eh. No? Pero kung ang mga bagay na yan ay will only distract you, no? Kasi may gusto kang pangarap. And to the point na pwede mo isakripisyo mo ang love mo kay Lord because of your dream, worldly pleasure yan. Kasi si Demas, kaibigan ni Paul yun, kasama ni Paul yun sa ministry sa 2 Timothy chapter 4. Si Demas kasama niya yun. Pero sabi ni Paul, kila Luke, sabi niya, kila Timothy, sabi niya, samahan niyo ako dito kasi si Demas, no? He left me. Sabi niya, he loved the world more than God. So, iniwan niya. So, nalungkot si Paul doon dahil supposed to be si Demas, kasama niya sa ministry yun. Pero pinagpalit siya dahil nagkaroon ng mas magandang opportunity. No? So, ayaw naman natin ng ganun. May mga bagay na alam natin, sa panahon na lumalago tayo, may mga dumarating sa ating pagkakataon na maaaring maging kapalit ang iyong paglago sa Diyos. No? Dapat talagang isisik natin si Lord if this is God's will for us. So there are things that move us. Marami pa, these are just the common things that move you and me. No? Pero dapat manatili lang tayong wise, no, sa mga bagay na nangyayari sa ating buhay. Sabi ko nga, maliwanag sa verse na ito, ang reminder ng Diyos sa atin. Kaya nga, ang sabi ng Bible sa atin in Romans 12:11, never be lacking in zeal, but we must keep our spiritual fervor serving the Lord. Amen. So, at the end of the day, napakahalagang yung devotion mo pa rin kay Lord, yung pagiging intimate mo kay Lord, yung pagiging close mo kay Lord will determine how you will overcome all these things. No? Kasi kapag talagang malapit tayo sa Diyos, no? Anumang bagyong dumaan, anumang pagsubok na dumaan, kapatid, mananatili kang maninindigan sa Panginoon. Yun. Pero tingnan mo, subukan mo, namumuhay kang hiwalay sa Diyos, namumuhay kang malayo sa Diyos, malayo sa simbahan. No? Kaya kapag dumating ang mga bagay na ito, we will never be surprised na you will be moved by these things. Kaya reminder sa atin, be strong in your faith. Amen. So ano yung mga bagay that move you today? Ano mga bagay na alam mong sarili mo talagang
buwisit. Ganito, di ba? Pasakit, di ba? Hirap na hirap ka na. No? Sabi ng Lord sa atin, be steadfast in your devotion. Amen? Sabi nga ng isang post na nakita ko, the closer we walk with God, the clearer we see His guidance. Kaya, mahalaga, sabi ko nga, kapag lumalakad ka kasama si Lord, mas malinaw ang dadaanan natin. Amen. No? Malabo ang dadaanan mo kapag malayo ka sa Diyos. No? Kaya keep on walking with God. That's our advantage. Amen? Sabi mo sa katabi mo, lakad lang, sama mo si Lord. Okay? Lakad lang kasama sa Sama lang natin si Lord. Pangalawa, standing firm requires steadfastness in our devotion. And second, it also requires seriousness in our function. Pagiging seryoso. Ang sabi doon, always give yourselves completely to the work of the Lord. No? Pagiging seryoso in our function. Function as a believer, as a follower. So sabi doon, always give yourselves. Pag sinabing always, siyempre, tuloy-tuloy dapat. Hindi lang sa panahon na nararamdaman mong gusto mo. Pero when you feel na ayaw mo na rin talaga. Minsan kasi ganun, di ba? Have you feel na sometimes you feel na parang bang ayaw mag-church? Yeah? So mag-iisip ko ngayon ng dahilan sa LG leader mo. Parang masakit ang ulo ko. Di ba? So ganun akin na yun. O ba't wala si masakit ang ulo? Ba't may Friday na? Masakit ang ulo niya. Di ba? Ganun, di ba? Parang, yan ganun, di ba? Ganun, no? So, sabi mo sa katabi mo, parang narinig ko na sa iyo. Di ba? Yung parang ganun, di ba? Alam nyo, minsan, kapag nararamdaman natin parang ayaw natin, dapat labanan mo yun. Amen. Kasi ang pagsunod kay Lord, hindi sa emotions, hindi sa feelings. Parang hindi ako empower In the first place, di ka nga nag-devotion. Paano mag-empower ka? Di ba? Parang nangihina ako huwag na muna ngayon. Di ba? Tama? No? Pero pagdating ng linggo, ang aga mo nang gumising dahil magtatrabaho ka na, di ba? Yung sakit ng ulo mo, lalabanan mo yun. Di ba? Kahit masakit ang ulo, magtatrabaho ka, tama? Amen. Hindi ka mag-absent. Bakit pag kayo nag-absent pwede? Kasi naman, Pastor, Lord will understand. Lord, you understand naman. Tama? Ang daming dahilan pag kay Lord, pero sa opisina, lalabanan mo yan. Kahit may lagnat ka, papasok ka, tama? Kahit traffic siya talaga, lalabanan mo yun, malilate ka, nandun ka. Pero pagdating ng Bernes, pagdating ng live group, parang magkakasakit. Wala akong pera. Kahit ka walang laman yung note card mo Talagang titiis, makapasok ka lang, di ba? Ano man ang mangyari? Gagawa ka ng paraan. Uutang ka pa nga para may pamasahe ka Di ba? Lahat gagawin yung paraan. Pero pag kay Lord, nagkulang ako. Bakit? Hindi ako pupunta ngayon, Lord. Di ba? Suppose mo, hindi mo gagawa yun kay Lord, pwede. Tapos hihingi ka kay Lord ng gusto mo. Hello? Sabi mo, hello. Hindi naman sa ano yun if you feel, huwag nyo i-base ang isang bagay sa nararamdaman mo. Yes. Kaya yung feelings, kalaban niya, huwag kang maramdaman niya ba, porket feeling ko parang gusto na rin kita. Delikado yun. Maloko tayo, dapat hindi yun. Nakuha niyo yun. Kaya sabi dito, always, whether you like it or not, no? Always. Sabi mo sa tabi mo, always, ha? Always. Ano sa Tagalog? May mga sabi ako ng always. Ano sa Tagalog? Lagi. Pag kay Lord, lagi. Bisaya ba yung lagi? Lagi. Birmi ba yun?
Sa Kapampangan. Sirme lang kay Lord, ha? Pirme. Oh, tuloy pa natin. Always pa lang yan. Completely and fully. Ibig sabihin, always. We give. We serve in excess. It's the idea of exceeding the requirements. So, kapag binigay mo kay Lord, itodo mo na. Amen. Hindi 100%, 110%. O yan, di ba? Yan ang ibig sabihin no? Kaya para kay Lord, sabi ni Paul, dapat 110%. You give your all, give your best. Bakit? Kasi nga, ano sabi doon? Because your labor in the Lord is not in vain. Kaya gusto ko sabihin sa inyo talagang binabangkit ko na lahat ng gawain, lahat ng para kay Lord, kapag binigay mo, hindi sayang. Amen. Walang masasayang. Kahit nagpunta ka ng Miyerkules dito, nag-change yung schedule mo, hirap bago, linggo, okay na linggo Wednesday, punta ka, hindi pa rin sayang. Amen. Kasi para sa Panginoon, walang sayang. Basta alam niyang binigay mo ang todo para sa Kanya. Pero yung pag binigay ng reklamo ka, yung mistake ba? Hindi na sayang. Diba? Dapat di ka na nagpunta kung may reklamo ka. Kasi hindi ka ni Lord yung puso natin. Diba? So, ibig sabihin, para kay Lord talaga, lahat ng mga bagay na gagawin mo para sa Kanya, walang masasayang. Kapag nagbigay ka, walang masasayang. Amen. Kapag nag-serve ka with all your heart, walang masasayang. No? Walang masasayang. No? Kaya nakita natin doon yung importansya na once we give our all to God. No? Alam niyo, nung nakaraang linggo, may isang kilalang evangelist, no? Kilala niyo, no? Nawala yun. Si Billy Graham, namatay siya at the age of 99. Do you know Reverend Billy Graham? Yes. He's an evangelist for many years. No? Namatay siya last week. He was 99. Talagang, ito yung taong ito na he was able to preach among 200 plus million people, preaching about Jesus. He led millions of people to the Lord. Dami. No? At the age of 21, he started serving God. He met the Lord at the age of 16. No? But at the age of 21, he started preaching Jesus. And then at the age of 99, he passed away. For almost 80 years, binigay niya ang kanyang buhay kay Lord. Can you imagine? 80 years! He was really serious about God. Seryoso talaga. 80 years. Hindi nag-backslide. Wala, tuloy-tuloy. Ang dam niya talagang na-lead sa Lord. No? Kaya kami nakita mong pinost ko to one time. No? Sabi doon, no? Nung namatay na siya, sabi ni San Pedro, Billy Graham, millions of people here want to thank you. Inaabangan na siya doon. No? Because he led a lot of people. No? Filipinos, of course, Americans, in all regions and countries of the world. Every time na nag-visit siya, he will preach Jesus. Wow, 80 years. No? Well, hindi naman natin kailangan maging Billy Graham. No? Ang kailangan lang natin maging tapat tayo sa ating kalagayan kung saan tayo naglilingkod sa Panginoon. Kasi ang gusto naman ng Lord talaga sa atin, makita yung ating pagiging seryoso sa Kanya when we serve and follow Him. Alam nyo, siguro maaring some of you were informed about all the changes na nangyari sa atin. No? Bakit from Sunday, nalipat tayo ng Wednesday. At yung Friday natin, naging Sabado na. Okay? So nga, pinapromote natin. No? Sabado na ho tayo. Kaya sa Saturday, mga Sabadista na ho tayo. Sa Saturday na po ang worship natin. Well, lahat po itong nangyari ito
it's beyond our control. At alam po natin na you were informed na ang Dubai government has issued a warning na talagang all churches in meeting in hotels ay hindi na po allowed. No? So kaya po last Friday, if you read yung ating instead meeting in Millennium, nagdito tayo sa parks just to sit, to discuss yung mga changes na mangyayari this coming March. Ang hirap po na situation kasi nga po may isang pastor na was arrested last 2 Fridays ago. It's a big church, hindi na po babanggitin yung bahang yun. So medyo delikado ngayon na kanyang visa. So ayaw natin mangyari sa visa ko yun. Okay? ang aking sponsor, ang CEC, ang Council of Evangelical Churches, doon po ako naka-sponsor at doon member ang church natin. So we were called, they called our attention, sama rin si Pastor Jojo, and all churches under CEC, na mag-worship sa Evangelical Center, which is in Juvenile. So we have no other choice but to comply. Dahil ayaw natin palagay sa alanganin ang license ng CEC at madamay ang aking visa. Kasi once mangyari yun, syempre uuwi na ho kami dahil makakancel ho yun eh. So we do not want na mahuli ho tayo. Kaya nga, we decided to have our service sa DECC. And all churches po under CEC went back doon po sa center. Yun lang po kasi ang approved. That's the only vicinity approved ng government, no, among evangelicals, among us. So, kaya Sabado kasi the whole Friday is no longer available. And the only slots is Saturday. And we took the evening slot so that most of you working on Saturdays can still attend, no, our worship. And yung mga nag-work po sa mga bahay, no? Most of them nasa JLT, ano sa area niyon, so they can still attend on the evenings kasi ang kanilang day off is only Friday eh. So makakasama pa rin natin. Kaya piniliwan natin ng Saturday night. Okay? And we try to work out na mayroon pa rin pong midweek. Okay, katulad po nito. Para sa ganon, para po sa inyo na talagang it is impossible for you to go there on Saturdays, we can still gather here every Wednesday. Ito na rin po yung only available slot that we can have during the week. Kasi nyo wala rin tayong drugs, di ba? Kasi nga, ito rin po ay kasita. So they're still applying